tumail ng kautakot, ukchay katyang ng kautakot, ukchay ng kapuya tatakot, kuway tama. Akchay ng kapuya kautak kasyang palwat, sama naman nila. Kutang samantaya at sumadot. Naniray rin pari, ukchay ng kakyang. Pagmangki pang kurang kot, o pagmangki riya tayo mo. Ngayon pa naman, may batuan sa karpitang kot man naman. Kung umaligay ko, pwede ba tayo nila mala, nila kaya, nilaiyakan, o naisyo kausikan. Ngayon pa naman, yay may batuan pa rin Maria Medpay, may kun pa dapat. Renzo lang warmas sa rauta ko Rusya, o bilay may bilay ko, may karos yung kasakas kanya, rengo at child ka. Kung pa naman o, kailangan yung kasupurag child, lawas ang child, diba child ka, kalway child lang, nan mo show to. May ngat kaon, kung kasupurag it. May Kristus, kung kasupurag it. May ngat kaon, kung kasupurag it. Child, patuan ka baga. May kuot samat, subay ti kalangan. Meturan din pa. Kitski, sabon mga panay norma. Patuloy ba ang kupramoy, rangot. Kung kataman, rano. Makang maligweway sangkit, riyat, kampakabat, norma. Sa patubano ba ang kupramoy rangot, kung kapaga sabon mga kalangan. Medalang kit panay, siyang rano, dalatong rangot, niyawyala, pari. Kalangan ng kamoy, pwede kapay koros. Isa na mao, patol, makampat kiyang kit, panay, siyang nirano, nilatong rawat. Amay, kampat siya o saygot siyang rawat, pitpatola. Kusin ka kaan kiminimin. Sendin kak sa waspana. Huwapapali, ang norma apuwakan, nituan kupram. Ayimet may parti o papinga, nilang lang sa mga yeros, o at kaong Yesus Kristus at kaong labalap. Ukalawin na sanan ko, Masanin ko siyang narong masarawian, Matthew. Di Jesus sama sa niya tapos ko, no? Kaya katala po ang tuliw, o katiyang po. Asawal matong patang ko, abayang iba. Iyari tabiyata, patakirain, masani. Net pa'y maging kamurawar ki coach ni Mekaros, waray way, wing coach. Metiro mga natin kaon, Jesus Kristus. Yung metin chuang yo. At na, ibang ko itong lakaw to. Yung kacang rano. Siyang rano ko to, itsabiyata matumatun. Tami ka nanano kacang.
dami pananane chaman rawat. Rano? Ran the court katin malpes dal norma. Ran the jai changsha, masa jai changsha. Kerekar kuya dan pakitan norma. Abu mata o yak tiara tak mesyo. Ye rano ye kupuran court makasan biang jai naramas. Tek jai panina. Tama rawat jai pananane kacamanta. Jai pancamanta anorma awu yang maukan. Mewyati o kokalik yang chay. Ayap matmato, tako may bangkap sama norma. Abdami samantay watakala, anorma hadin po. Eutang pro si yang alakati. Dami yang kila kardik, pwede pagpag te. Ilim po. Amagchay bang katin kupupra sa appointment court, limpa kang chay court katin kukila, pwede chay laramas, pwede sa appointment nito. Ranwa tamet no na palang kumain, panayin siya ko. Ngay chay bilanong tato'y kaulim lang niyanin. Ay pang. Aptame biliw matawa na. Watakala ang norma din po. Siya ko patabat. Imamahal pa to sa bonat. Apwede adin pa konti. Katarala wasama o kataton niyanin. Piet rawat kumain binanan siyo nilito ram. Pwede ang may limpa konti. O kumain lang ka kasali itong panaynay ang may limpa. Benta maadin sa kanakan. Kumain siya nga siyang siya ko. Tsanga met. Pwede kasali ito ang may limpa. Ayayin magtayad patog ba ng rawat. Dahil lang ka kasama. Sama-sama na norma limpa. Isuto ka sa bandi yawasan norma banding paklaman. Wasat tetap tayo ng sama-sama. Puligiti apa nanay. Puligiti amo mo sa puligiti alim to. Nalang siya watan siya ang kuwata krisma. Kuwat ka, Yesus ka rin puligiti. Siyama o aramas koros, pwede siya po yung malim pa. Ayayi mo lang. May puligiti ang may wasa. Puligiti siya ang koros. O tsanga-tsanga to. Pag may lang ka, kasali yung panay na yung kalyat ang may lim to. Ayayi, magdahil ka sa kibararaw. Ranin kapin. Kapin nga sa Wilman Court, kalangan, pwede sa Wilman kalangan, masyansyad, magkareta, syansyad ng limpakot, siyang nimay siya kos, kutong nanuin dito. Limpakot, beto. Ako syansyad, dami uyaw. Ibig kami nila, kumala siya, magdahil-tanga-tanga doon sa ibang kautok. Ma, kumay siya ito po siyang kauno ko, sa kumay bang tasyo, yaramin kautok, kuminong ka pa. Apwega child portion kauno court, ak child bang kauto. Ayay yung memasan ng rawat menutong kutay. Menutong kutay. Ime Matthew memasan ni tepatuan. Met bay makin kabarapar di court, waray way court. At child bi kabrela pura matawa normal. The portion kauno court. Elimpa, ay portion kauno court. Ikamedele may posyon kauno ko. Kung niya po kila ten ibros apon nansiya. Kung niya posyon kauno ko sa nansiya, kung inaw siya raw yang ten o uyala kisyan paliwa. Niya raw uyala chon mumutsu tayo, chon panay na tayo, chon wasaso raw uyala eh. Imagtay din patawan ni raw uyala wat tayo. Normal may posyon. At tama ko man masa niyang tayo raw. Met pay. Met pay magkamurawar di court para iwi. Para ita rawat kami le magtay bang ya kautakot niya tay sinama. Tay kamurawar di magdiga tay norma mimiya benko. Wasakis nama. Wasan mo siyo. Magtay koros nan trampaswat kin katakataki. O yay magtay kin nan siya katakataki at tay tumal sigit wasay lokot ang kapoy tama. Tay pincho. Na norma sigit makaunup tama. Isu gancang, isya kumain men sa pas kanan ni iya sila ban mumutuwat kami nila men norma ko na batama at maltigit ni sila. Kung kita kayo yang alam kadik pabobodi ang tain o miya at mga sirapin man kasi ay sirapin no raw. E uya na ton tawagin mumutu. Isya sila ay man kela. E kinyang papa kumain na siya men siya.
yang wat sarawi o ya tabiata tatakot na mumuchuot o norma mesang o siya nung asang ay may katete yang kumait panay na norma na norma kung nabata siya na po kumait ang kaburabot lang kumait ang kaburabot na norma bibir pa niya tayo pa ang katama rawat ikamilala metay ni nanan piparan rawat we prong kinang kumait Akcay liupano kabaka pakiran ko when kak siya siya liupano minimin yung makcay tay ni normal yayo when minimin what and kak pataman muadang kak minimin yang ante nono kit panay na jalit asen kak minimin wang kuma when minimin what and kak kakairata kaya isa when man ko chay den minimin pano o sawas pano normal datar panay na ikot chay kabaka brown Kupakil, kupot, ang kapatin, kulukul siya. Ang katin, lim-lim mga siya. Siya po yung malimpak, may kapatapa na ng pumalpanin ni Kaya. Uy, gando ko. Kuwan pa rin, uyang salti, o yata. Kapagkat, kinala. Chalihan pa na, paros ng buhay. Kaping wow linganan kong main sangat ko dapat wewe kuburu sulap isan salen men kit solang kan at pener men kan kit brush the beat kat ap kapip pip tana ramas di kuburu ni o di makasan at kat kipener yung pakan ni sapul mara Jesus Christ isi kutener net sang ni karpe me uya Kataman pen, at nono sa kataman ramot, spilpiteng penenay, bisan ka kawawi o katamanta, limpak, nalbunawi ayang penenay, penenay sopeskan o penenay. Kariyat kids, koros mo sansaler ramot, sipilew pener, kaping kita masansat, ukura masansat, sami rakansit, rakan lang. Akan siap sansan bukan ka kayo kita na nilimpak ng sabul marieros ay met mga isuwat minute kata yang penenay koros o uyak kaping lap o pagsawas sang ikipod ng sansan kailangan ng nirman sa mat po ito pinapahan ko sabul marieros ang mana-mana sa mga sa kawan Jesus Christ ason Kaya yung gana, biski, bakit siya po naman po, sumuyo, yung kaitara. Semnak na kosikat ng maramihan sarap, wiyan kwaita. Sambat tuwenan lang pangkati kitong sa cuman bitan kamlapas ang kitipet tuwek itmebin lakwat akoros metin wiyata kosong-kosongkan pagnetit isang suwet kanan. Maingat kaon, kung kating nagpipit siya, ni meswet kan kor. Kung kating may tokit, kagol ran. Kung sintin patawan pit siya, tiigo sila silmaw siyang kaubat kor. Sintin pit patawan kas-kasik siya, ni kaburabot. Katunat siya kamaw, Jesus Christ. Kung siyang makaw, kung siyang marosyon, kung siyang malingan, maingat kaon, Jesus Christ. Kung siyang masa niya sa kanyang mga tuwarin. Kung kumay, Arimay, okay? Kung pusin na yung sabon mo. Pati-ikit, katulad ng Jayas, hindi ko, wala siya,
yang kumailan sa uparos. Ang kasali ba na pwede pagkuluwat sila. Simulan ko, mamagat di sa akin sa bakarot, kung gatos sprite. Simulan ko, mamagat di sa akin sa bakarot, kung gatos sprite. Simulan ko, mamagat di sa akin sa bakarot, yung kiso ko. Yung kung kakabay ko yun. Ito simulan ko. Yet even if banking cutting so say that niya so karos mo tayo tiyan ako o bakit sa ako. Let like tayo. Na ko sa ako na kaso. May. Dali. Alabang Kristo sa magariwang tayo na no.
kaungi pwede sabon mo kamatuk sarawi, mabing kamu kapin kabukata, siyang isabon mo limpak o kalangan. Kalangan ng kaungi pwede at kat pa na rawat bakit mo, when kapu nga o bagay sabon mo sawas, opit panainay amelin biyak. No. Ar kampati society put out of the rawat. En kapu ya yung kautak en kami limin. O sin kap kasang pindim kap ni kuwen norma kasang. Ay met may ulian tikito kapu nga ni lang sa yung yero suwan taon ni susa taon labalap. Mekot kanay na yung pagsawan. Ito ang kausapan. And that's it. Kamu ko Nangan tigan. Walian tikit panene karusya sakit tigan. Uya kat kasam ut kayu as tigan. Kung walian diar kit te karusya no kasam mo me sakasya. Sewot walian tikit kasam ut kasam ut tigan. Uya kapikalangan kaya kamu tigan. Sang sansalong ran kit. Ran mo ta sansalyan bakte uyalar son pareu and normal. Ranwat dekam cakadar. Iuban na memyangan pengetahuan metigan kawewo yang kaya kawan dan tasuk. Iuban na buat kelo mensakas, iuban na yala iuban na ini. Kaya korusian wewe gelar mensakas kan. Karena iuban walian dirang kaburayang, me walian di nang florentu o merentu korusian. O kuya kapeng kalangan nong mensakas. Korus me patut ranwat. Jadi yang kaya iuban na o kaya cakala uyaban normal. Kailangan ng kumain ng Rusian, may manok, sagat, o kailangan ng kumasilangan, tigan, o arala. So, yan, welcome po sa kuya. Sa class niya mekot. Unay ba, uliang tikit panini lord na kon. Papakita ito ko lang siya, may melaw pray. Sudah mekot masakap ko siya, ito sa mga kalangan kiyang kaunukot ki ansyo mau. Linturawat pare, may sansan, mas isakwal, niya pare. Dan won ki, tikan, won ki, karusia, kay tikan karusia, undang kausapot. Panini karusia, oh karusia makat tepat orang. Kalangan kumail kian sioma kumail kakar muit kita kumail langsung di itu, oh ceweta. Agaklah oh kelebih masin mereka nak ceweta, ime tikan kusia mereka. Koparpor, kue kian koparpor ime karta kakak ceweta. Nasong, sudah koparpor, kestu ceweta mereka kestu koparpor. Karta kusumpan, kayak karusia. Ket wasad kamera metan tiket kaseneta ong ewo kupur ak may ket wen mo mal kan melaw kas o kap kit mas koyok sa say butan koyok la ni mel hap nasen ko porporo lelang kit wo kita karusia ba yang paiki nasen kalan may karusia tamasan saler mo silangan karusia muri sa wasa rawat selaloit saya suat tak seperan buat kimia koporpor. Rawat tim seklar lepin kusing masen, metikan masen ini koporpor. Bagi iat koporpor, kaitek sobarewa ini kerat koporpor. Sang rawat kola eu koporpor and mi red laut sang tamas kon koporpor ki mas. Karta melau kubil bagita kubur karusian bil kasamu ki cerikan me. Sokoyo buan sote. Ter manong kela, melorna sertieng nan pelen buit kicing. Karena apa amia kesaman pen ini mut, may tun kau saput. Karena ini mesemen uyat kaping sini kaping muletek, at kaping me ini muletek meren, pergi sansan sang ni
tepat tasang ni kusantikan na uya rawat. Kalala kumain, masa pambil ketasang pan kuprar, main ko mela kuprekit pasan kak lelangat pasan kusan kan, uin sana mau. Eri ibar kala wasat, kalangan ki tanah saler tanah uya ibar pausela met Mia mewat na penene kian mai rawat mela ma yilmeta kai trela. Ewo kupuran kai trela ta penene kaun tara. Basu dei tar amela kupurkan enka katowai te wiangan towai sang tama utan kosanti mas. Met rawat nasen me leleng ta rawat ini wiang men kalar ma. Karta at laloi to insai suat bawa rawat megta nasen ko pa mere. Kalan kamai iwan tukituk mai men kesaleta. Kalusia erer tami papa au papa tami ire tami papa erer. Kalan kamai Mai kogis manu kena leko tabu gay diyan macam ni what. Sansan me mokit riau diyan ta. Kayo kita kau sakala. Yuk kide en koporo wat mo kasane ta kapakapila ko kuya ta koporo wat mo. Apide ukledian tuduwa. Tip show kai me kumai kat kubana ta sin sang kai. Me kam kumai me sa paskan. Me yok chok mo en kus pan ni kata. Kumasto ni ko kumai da ai cuma di bang kumai. Kumai koporo wat ni ko na. Koporo wat asyoi bang ki kumai na bang ko. Kumai ko yok chok. Kue enkap kong na bata. Jahit kasali pa na kilala limpa ko niya dahil pa minimin. O cuma na pa na tama kumay kong na bata. O tama pa na yung kong na bata. Akaw nang kat remay. O naman naman na kat from outside cuma rin siya. O na. O may siya raw. May katuway ni tuwan koda kasali na. Pagropot. O nanan siya. Kulukod minimin mo. Kuwasan minimin ka na. Kapa. O kapayo. Kailangan.